Naunsa makalakya. Uy, yun ang tanang mong silpon, anak. At kung tanawag balik ko naunsa to siya pagkaunsa, ngano nga, nikalit malagkatulin bang, yan normal dagan. Ha? Naunsa makalakya. Uy, yun ang tanang mong silpon, nag-drive, nag-drive? Huwag yung ipasaglaan ng babae. Banguna. Silpon lang yapon. Rabiya. Bigo na biyo. Natumba na silpon lang yapon kita lang. Kaya kang napunal man. Tara ha, diha ha. Nikalit malag ka. Naunsa makalakya. Uy, yun ang tanang mong silpon, nag-drive, nag-drive? Huwag yung ipasaglaan ng babae. Banguna. Silpon lang yapon. Dili dito ang nag-drive, ang nag-silpon. Dahil katong dahil kaputi. Di sa ito babae. Laki dito. Gawa. Di mo ito yung kamot nga naigo sa siminto. Ang sa katoy tanaw. Tutukan. Sudaan ba? Ano ka ni? Ito kalakihan. Saan ito kalakihan? Ibo mo yun. Pagtanan siguro lang mo ganihan. Mura magtarong na kayo ito ilahang ragan. Ang kalat lang pagka-suamon. At ang tanawag balik doon. Naman sa itong kalakiha. Sabod gyud. Nagyan ni kasabod. Emor na siyang bitad. Saan ito? Nagkalit mo lang. Nagkalit lang kalambiyong. Saan ito? Kalit lang yan. Keyboard nga kaya. Ano sa ito pagkakalakihan?